Labing Sky Mix. Tinanunod, pinapanood ko si Labing. Labing Sky Mix. Ano pa? Oh, ayan oh. Oh, hindi mo nakita si Labing Sky Mix to. Kulit mo ah. Oh. Maghapon kasi akong hindi nakakita nito na naman eh. Kaya ganyan na naman ang style nito eh. Oh. Ay, ginawa mo na naman akong buto. Bira talaga oh. Kinagat mo na ako eh. Kinagat mo na ako. Patay tayo dyan. Yan o. Harot. Kitay na pala. Patay. Wala, patay. Kapag tama ka, ha? Gagong-gago ka talaga. Shit! Okay. Ayun,